record na. Good morning guys. So ngayon this is my second day morning na Zumba. Sa Zumba. And try natin guys kung ano yung style na naman na aerobic style for Zumba ngayon. And kasama ko pa rin si Maris, the only one sexy. Hi guys, good morning! Morning na morning, pink lahat. Siyempre, minsan lang maging girly. Minsan lang daw maging good. See you later guys. Kasi you know na. Kahit ano na, umaga, mainit na dito. Kita kids. Early morning! Too hot. Early morning Because pero... we are hot. Wow. Early morning too hot kasi nga daw ang hot niya, char lang. Sige, bye guys. See you later. So nag-start na sila guys. Wait na lang kami dito para hindi kami Maris, Maris, patry ako. Okay. Sige, ikaw muna. With your love, I'm losing myself, I'm losing myself tonight. Losing myself, I'm losing myself tonight. With your love. Buto ilalagay. Videoan mo ako. Siguro may bago, oo. Pero pag di ba sabi ko sakit dito, nung gumanon ako sa salamin, sabi ko bakit may mga violet. Tapos Parang nung nawala nakita ko siya. nga, dami siya, Hindi, okay. yung pakalat-kalat. Siguro nga pati nung wala naman na. Sa ilalim po, ilalim. Sa ilalim. Yeah. Light curtain na dito na ako. Hindi siya mapakit. Try mo. Go, Jay! Nag-message niya sa 70 gabi na, yung sex ko sa gabi niya. Minessage niya ako na mag-jump ng 6. Sabi ko, sige. Tapos di ako nag-kissing ng maaga. 5 late na rin siya naman din. Ano nga? Mga 6. Ano na? 6. First time din kasi, pero maya-maya niyan, okay na. Sabi mo, Tena, sa'yo yun ako nagpatumas. Ha? Bumalik ako sa grocery. Tagal oh, ikaw no. So yun, ano ba din? Basta may ano na. Sabi niya, hindi ko man ano. Ganun talaga. Tapos sila tulog, sila din may towel ko, nagamulok ko na. Ako gani paglakad na muna ran ako daw sa yung Dubai na dabang ato siringan. Lapit na dabala sa basurahan din. Nagano ko nagpalod. Wala kuya sino wala kuya sino sabi yan ano na. Ako nang nakaran din nakataba kabayan. Oh, loko. May lang kaya to. Sabi nun, pwede ko. Ay, kita-notice ako sa atin. Nakaraan. Babalik pa natin nandiyan na rin yan. Yan. Sabi ko may Kalas? Babalik ka sila dito, te.
Walang Zumba mamaya ate, no? Oh. Wala na mag-ibig eh. We flew through the mountaintops, we grew, now we won't stop. Face dead, out of breath, so close. See the morning light, sun is out, we will be fine. So I won't take time to listen carefully. Everyone, it feels good on me. Rewind and rewind and rewind and rewind. Two, three, four, five, six, seven. Go down. Go down straight. Down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Reach up. Take it. 1, 2, 3, 4,
Kamusta Maris? Kamusta ang exercise mo? Ha? Sarap. Ang Speechless? sarap na yung nakalabas after 5 days. Alam niyo yun guys. Suffocate ka na sa loob ng bahay. Bakit? Ba't di ka lumabas? Anong rason? Wag na. Nag-emote eh. For 5 days, hindi siya lumabas guys kasi broken hearted. Broken hearted siya sa kanyang Canadian na friend. Ah, Canadian. Sana all. Ay. Thank you, coach. Yun yung coach namin guys. So, pauwi na kami guys. Ang maganda ngayon is hindi talaga mainit pero humid yung panahon. Pero yung init na ano, hindi. Pauli namin.